Ang hipon po natin ay ang presyon po ngayon 300 pesos. Tapos dito magkano? Boss Jerry? So 330 po dito at dito naman po ay 300 pesos. So napakaganda at sariwang-sariwang mga hipon na pusit kalawang ay 130. So napakababa po ng pusit kalawang po natin dito sa Malabon. Ang ating po mga kilo po ng mga bangus dagupan ay 120 at ang ating gulyasan ay 80 pesos. Ito po halo-halo po 100 pesos din po na mga kada tumpukan. Ito tumpukan 100 pesos. Opo. Ang dami. Danggit 100 pesos na tumpukan, napakarami po. Boss, good morning. Magkano yung yellow pin mo? Sandal lang yan. 100 pesos na kilo, tapos may gulyasan din po. Sandal lang yan. Ayun, 100 pesos na mga per kilo ng ating mga isdang yellow pin tuna at gulyasan. May tilapia rin. Ayan. Sandal lang yan. 100 din ng kilo. Wala 120 na mga per kilo at 90 pesos, no? Good morning, shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout kay Boss Lando. Ang ganda ng yellow pin tuna mo, ah. Hindi pa lasing. Hindi pa ba? Magkano yung yellow pin tuna? 150, 160 sa malaki. 160 sa malaking yellow pin tuna, 150 sa maliliit. Ayan. Tayo, magkano limasag mo? 200 na per kilo ng ating alimasag. Dagsa po yung natagang ngayon pong araw ng Sabado. No, napakarami po natin mga isda. 70. Sa maya-maya mo, tay. Maya, 200. Ayun, 200 pesos na maya-maya. Meron, Postinang magkano itong lapu-lapu mo? 120 lang ako magbenta. 120 na per kilo ng ating lapu-lapu. Yan po yung mga lapu. Peraso na lang tayo dito. Magkano per piraso? 150. 150 ang kada isang piraso ng ating taligi. Ayan. Yan po yung laman. Lalaban tayo sa malaki. Sa mga talakitok, magkano per kilo ng talakitok? 100 lang. Ayun, napakamura ng 100 pesos na talakitok. Ayun, malalaki, oh. Meron ba ako, te? Jumbo size. Tapos may mga lapu-lapu. Sa lapu-lapu mo, Lodi? 150 kilo. Ayun, 150 rin ang kilo rito, no? Danggit. Boss, magkano tumpukan mo ng danggit? 100 lang, Boss Lando. Iyon. 100 pesos na danggit. Dami, oh. Tukan lang. Tumpukan po ang labanan at napakarami pong isda ngayon sa Malabon Fish Market. Mababa ang presyo ng tilapia ng Batangas sa halagang 70 pesos na per kilo. Yan ay 70 pesos. Mababa po ang presyo ngayon. Tapos ang tumpukan po ng sapsap sa halagang 50 pesos at ang espada po ay 100 ang kilo. Tumpukan, napakarami po mga isang bentahan dito no, sa halagang 50 pesos. Ayan. 80 pesos na kilo naman po ng ating tilapyang Batangas. So shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout sa kay Ili Bernardo. Oh, shoutout. Nag-iinom ngayon. Ayun, shoutout sa iyo, ha. Shoutout sa'yo, shoutout. Okay. Kasama niya YC niya. Iyon ang sinasabi ko. Shoutout, ha. Shoutout. Sandaan, minsan 100. So shoutout sa iyo. So shoutout sa pamilya Bantot. Shoutout. Naman po ay 200 pesos na pusit lumot. Yan po yung mga presyo na per kilo. Dito po sa mga pusit ay 250 na per kilo. So si Kuya may mga nabili na at nakalagay sa kanyang mga basket. Oh. Tapos ang ating hasa-hasa sa halagang 150 na per kilo. Sino? Shoutout din sa Alian sa Cavite. Ayun, shout out. Alian! Yan, shout out po, shout out. Magkano per kilo? 50. So mababa po per kilo po ng salinyasi ay 50 pesos. Ang ating mga rambutan po dito, no, 25 pesos na kalahating kilo. Ang ubas po natin ay 70, 140 po ang per kilo. Sa ating pong kalahating kilo na duko na lansones ay 60 pesos. 120 na per kilo. So, shout out sa iyo, idol. Ay, shoutout sa'yo, Boss Lando. Maraming salamat dito. Sa'yo. Yan. Ito ang kulay namin, Boss Lando. Murang-mura. Kahabi ko nga, kahit wala silang kasalanan, basta sila may tawad. Oh. Ayun. Yan, oh. Magkano sibuyas mo? May 20, may 50. Oh.
Sa ampalaya mo, magkano? 45, 235. Oo. Bigay ko na ito, 100, 90 na lang. Oh. 90 pesos ang per kilo. Ito yung mga sinasabi ko. Sitaw. Sitaw, 30, wala na 35. Ayun, 30 pesos na Mura, quality. santali. No damage. No? Yan. Kalamansi. Kalamansi, may 20, may 10. Basta may kaya, yan. Ang talong, tali 20. 20, 235, bagsakan presyo 2.30 na. na bagsakan presyo ng kanyang gulay, no? Ano mga taon-taon, dalawa kikita 5. Ayun. Quality, narinig niya mga kababayan. Napakagaling mag-sales stock. Alright, so good morning po. Nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang update natin ang kanilang mga panibagong presyo, no? So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at isang araw pong pakikipagbakbakan sa kalsadahan. So, tara, let's go! Alright, so nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market, no? So talagang ang tao ay madami at nagsapo ngayong araw ng Sabado. So alas 7:20 po ngayong umaga ng Sabado sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So update natin ang kanilang mga panibagong presyohan ngayong araw ng Sabado dito sa Malabon Fish Market. So ang hipon po natin ay ang presyohan po ngayon 300 pesos. Tapos dito magkano? Boss Jerry? So 330 po dito at dito naman po ay 300 pesos. So napakaganda at sariwang-sariwang mga hipon na latagan ngayon po dito sa Malabon. At ang ating pong mga pusit kalawang ay 130. So napakababa po ng pusit kalawang po natin dito sa Malabon. Malalaki po talagang sulit at talagang masarap i-adobo itong pusit kalawang. So shout out sa Lodi. So magkano naman yung naka-plastic mo? 200 lang. 200 pesos ang malaki na yan. Ayun, 200 pesos yung isang malaking isda. Ayan. Ito may maliliit, anak niya. Anak niya. Magkano naman yan? 250. 250. Yung tatlong piraso. 4. O, 5. O, 5 pieces po, no? 250 ang presyo. Boss, salamat. Alright, ang ating po mga kilo po ng mga bangus dagupan ay 120 at ang ating gulyasan ay 80 pesos. 90 na lang to, 96 na lang. Yung patapos mong niliit. Ako, tanggal ang lasa. So latagan po nila dito ng mga dalagang bukid. Tapos meron din po sila mga isdang apahap. Boss Ariel, magkano per kilo mo? 100 lang. At tupukan to? Tumpok, ito, kilo, 100. Ito, 100 pesos na per kilo at meron din pong tanigi. Apahap mo, 100 pesos. Oo. Ayun o, 100 pesos na tumpukan po ng apahap. Dito naman po ay may mga tumpukan din po ng mga danggit. Napakarami. Oh. So shout out Lodi. Wala si Alan. Yan po yung mga tumpukan po ng mga dalagang bukid na lapad sa halagang 100 pesos. Ito po halo-halo po. 100 pesos din po na mga kada tumpukan. Ito tumpukan 100 pesos. Opo. Ang dami. Danggit 100 pesos na tumpukan, napakarami po. Vlogger namin dito yan. Boss Lando. Shoutout kay Kagawa Jerry.
So shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Shout out sa iyo. Boss, good morning. Magkano yung yellow pin mo? Sandal lang yan. 100 pesos na kilo, tapos may gulyasan din po. Sandal lang yan, Boss Lando. Ayun, 100 pesos na mga per kilo ng ating mga isdang yellow pin tuna at gulyasa. May tilapia rin. Ayan. Sandal lang yan. 100 din ng kilo. Wala si Alan? Wala eh. Hindi tumugpa. Ayan, pahiwa ko rin eh. Boss Alex, salamat ha. Thank you. Yan po yung hasang ng mga natin sa Malabo. Ito, Boss Lando, mapula, Boss Lando. Ayan. Yan yung mga hasang po ng kanilang mga paninda. No? Talagang makita po natin sa sariwa po yung bentahan po ng gulyatan at yellow pin. Boss Alex, thank you ha. So yan po yung mga tagging price ng kanilang mga bentahan po dito na mga seafood sa Malabon. Talagang may mga presyo na po kayong makikita. Ang per kilo ng ating mga balsa galunggong, no, 150. Ang matambaka ay 130. Ang dilis po natin ay 80 pesos. Meron din po mga alimasag sa halagang 150 na per kilo. Yan po yung mga latagan po nila dito. Napakamurang mga presyo ng bentahan ng isda sa Malabon Fish Market. Tumpukan po ng ating hipon ay 50 pesos. So, kompleto po ang kanilang mga bentahan at presyo ng kanilang mga panindang isda sa Malabon Fish Market. Yellow pin tuna ay 150. Huh? May malaki ka yan, wala. Wala. Bigyan na lang sa kanya. So, grabe at dagsang-dagsa po ang ating mga isda ngayon na latagan dito sa Malabon Fish Market. Ang gaganda ng ating mga yellow pin tuna at malalaking mga isda po. Ayan. 120 na mga per kilo at 90 pesos, no? Good morning, shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout kay Boss Lando. Ang ganda ng yellow pin tuna mo, ah. Hindi pa lasing. Hindi pa ba? Magkano yung yellow pin tuna? 150, 160 sa malaki. 160 sa malaking yellow pin tuna, 150 sa maliliit. Ayan. Sa bagtak mo magkano? 120 lang. 120 na per kilo. Ang lalaki. O, bigyan mo mga alis na. 150 na lang kilo. 150. Patay. Ano, pili ka, titestingin natin. Ito. Nocho. Tay, magkano alimasag mo? 200 na per kilo ng ating alimasag. Dagsa po yung natagang ngayon pong araw ng Sabado. No, napakarami po natin mga isda. 70. Sa maya-maya mo, Tay. Maya, 200. Ayun, 200 pesos na maya-maya. Meron din po siyang tindang mga tumpukan sa halagang 100 pesos. Tay, marami pong salamat. Buhay, 200. 100. Ito, 150. Shout out. So busy yung ating mga vendor sa pag-aasikaso sa ating mga kababayan na mimili sa Malabon Fish Market. Postinang magkano itong lapu-lapu mo? 120 lang ako magbenta. 120 na per kilo ng ating lapu-lapu. Yan po yung mga laman ng ating lapu-lapu.
120 na per kilo. Tanigi, oh. Ganda ng ating tanigi. Tanigi, per peraso na lang tayo dito. Magkano per piraso? 150. 150 ang kada isang piraso ng ating tanigi. Ayan. Yan po yung laman. Lalaban tayo sa malaki. Tapos yan po yung mga latagan. Sa mga latagan mo ng tumpukan, magkano to? 100 lang ito po. 100 pesos na mga tumpukan. Oh. Napakarami na, halos 1 kilo to. Shoutout kay Boss Eddie Compact. Shout out kay Boss Adrian Pompak. Kompletuhin na natin yung pangalan niya. Shout out sa'yo. Shout out! Ayun, nasa kabila. Ramil Gardose. Shoutout kay Ramil Gardose. So, shout out kay Ramil Gardose sa Malabon Fish Market. Magkano yung parrot fish mo? 100 pesos na parrot fish. Tapos may mga latag din siya, mga bitilya, lapu-lapu, bubuli. Malaki ito. Tapos mga lapu-lapu, yan po yung mga latagan ng mga tumpukan sa Malabon Fish Market. Ayan, dami, oh. Sa lapu-lapu, 100 pesos din. Ayan. Puro 100 pesos na mga tumpukan na mabibili niyo po dito, no? So, mga halos 1 kilo ang kanilang mga latagan ng tumpukan sa Malabon Fish Market. Napakarami. Tapos mga parrot fish. Boss Ed, salamat. Salamat po, Stando. Rabbit fish. Baro. Ang laki ng isda, mga talakitok. Magkano per kilo ng talakitok? 100 lang. Ayun, napakamura ng 100 pesos na talakitok. Ayun, malalaki, oh. Jumbo size. Tapos may mga lapu-lapu. Sa lapu-lapu mo, Lodi? 150 kilo. Ayun, 150 rin ang kilo rito, no? Masarap na sampalukan ng ating mga rabbit fish. May salmon pa to. Gulyasan. May mga tumpukan din po, no? Alright, dito tayo sa kabila. Ito yung mga danggit. Boss, magkano tumpukan mo ng danggit? 100 lang, Boss Lando. Iyon. 100 pesos na danggit. Dami, oh. Tukan lang. Tumpukan po ang labanan at napakarami pong isda ngayon sa Malabon Fish Market. Tatlong piraso magkano? 100 lang din. 100 pesos na tumpukan ng gulyasan. Boss, maraming salamat. Thank you. Alright, iikotin natin tong Malabon Fish Market at napakarami pa rin po natin makikita na kanilang mga latagan ng isda. So, ganyan karami yung mga kababayan po natin na dumayo ngayong araw po ng Sabado. Boss, magkano tumpukan ng gulyasan? 100 pesos sa mga tumpukan ng ating mga gulyasan. So, doon din po ay mga presyohan ng tumpukan sa halagang 100 pesos. Boss, salamat! Alright, napakaraming mga mamimili talaga naghahanap ng mga presyong murang-mura dahil dito po ay talagang ang presyohan ay sulit at makakatipid ka sa kanila mga presyohan na binibenta dito sa Malabon Fish Market. Dito naman po ang per kilo ng ating mga bangus dagupan 130.
At ang gulyasan po natin ay 80 pesos na per kilo. Dito naman po ay mababa ang presyo ng tilapia Batangas sa halagang 70 pesos na per kilo. Tumpukan po ng ating mga gulyasan sa halagang 100 pesos, 5 piraso na. Ang tawilis po natin ay 70 pesos. Mababa po ang presyo ngayon. Tapos ang tukpukan po ng sapsap sa halagang 50 pesos. At ang espada po ay 100 ang kilo. Tapos ang ating saliginto, tumpukan na po ay 100 pesos. 200 lang yun. So tumpukan, napakarami po mga isang bentahan dito no, sa halagang 50 pesos. Ayan. 300 lang sabi mo sa akin kanina eh. Tapos ngayon nag-i-release. 300 sa Rigo? Bustado ito ipon. So shoutout sa'yo, Lodi. Sana ko 320 doon ako kumuha. 300. So ang mga presyon daw po ng ating mga hipon dito ay 300 pesos na kilo. Dito tayo sa ating katabi na nagbebenta rin ng hipon. Yan, napakasariwang hipon. Talagang babalik ako ah. Lodi, magkano yung hipon mo? So, 320 na per kilo ng hipon. So, pwede kayong tumawad sa kanila ng bentahan po ng hipon sa Malabon Fish Market. Thank you. Dito naman po ay 300 pesos na per 300 sa kilo. Rigo. 300 sa Rigo. Malalaki oh. Mga jumbo size na ng hipon. 300 pesos na kilo. 300 boss, 300 sa Rigo. Sa iba, 320 pa yan, 340 ito. 300 lang oh. Oh. Hindi kumuha na, Mi. Paubos. Dito naman po ay 90 pesos na per kilo ng tilapia Batangas at meron din po mga panindang yellow pintuna sa halagang 120 na per kilo. Tapos tilapia gulyasan po ang mga latag na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Alright, so dito naman po ay 70 pesos na kilo ng ating mga panindang gulyasan. So talaga napakamura at pagsak presyo ang kanilang mga bentahan po ng isda dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa'yo, Lodi! Ay, punta! 80 pesos na kilo naman po ng ating tilapyang Batangas. So shoutout sa'yo, Lodi. Shout out sa kay Ili Bernardo. Oh, shout out. Nag-iinom ngayon. Ayun, shoutout sa'yo ha. Shout out sa'yo, shout out. Okay. Kasama niya YC niya. Iyon ang sinasabi ko. Shoutout ha. Shoutout. Alright, thank you. Thank you. So dito naman po ang mga hipon. Magkano kilo? 340. Dito po mga big size na hipon, no? 340 na per kilo. Dito 280. Yan, dito po 280 na per kilo ng hipon. So napakarami pong tao ang dumayo dito sa Malabon Fish Market. Grabe po yung mga kababayan po natin, no? Tsaka ang mga presyuhan po ngayon dito ay napakamura at sulit abot kaya ng ating mga bulsa. Boss, salamat. Thank you, thank you.
O, isang daan minsan 100. O, isang daan minsan 100. Isang daan minsan 100. Isang daan minsan 100. Pogi, magkano hipon mo? 320 lang mga kababayan. Ito po ang aming hipon. Sa tapon na. Ayun. So 320 na per kilo ng hipon. O, 320 dito, 320 na lang. Tapos may mga lapu-lapu, talakitok. Tapos sa mga halo-halo pong isda, no? Mga burara, bitilya, 100 pesos po na mga kilo. Huwag na kayo magpaloko. Ganda naman kasi sa iba. Dito na lang, oh. So shoutout sa iyo. O, isa sakto. So shoutout sa pamilya Bantot. Shoutout. Alright, so dito naman po ay 200 pesos na pusit lumot. Yan po yung mga presyo na per kilo. Dito po sa mga pusit ay 250 na per kilo. So si kuya may mga nabili na at nakalagay sa kanyang mga basket. Oh. Tapos ang ating hasa-hasa sa halagang 150 na per kilo. Sino? Ayun, shout out. Yan, shout out po, shout out. So dito po may tumpok po sa halagang 50 pesos na asa-asa. Tapos sa mga pugita po natin, no, 180 na per kilo. So yan po yung mga kababayan po natin na mga nag-iikot at parami po ng parami ang mga tao na namimili po ngayong araw ng Sabado. Talagang dinagsapo ngayon tong Malabon Fish Market at talagang napakarami pong mga latagan na mabibili niyo po sa murang halaga. Ang talong po natin dito ay 35 pesos na kalahating kilo. Bali 70 pesos na per kilo ng ating talong. Magkano naman kilo? Ayun, 330 na per kilo ng hipon. Dito naman po ay 300 pesos na kilo ng hipon. Tumpukan po ng mga galunggong, no? Magkano per kilo? Ayun, 200 pesos na per kilo ng galunggong. Sa latagan po ng mga nakaplato ay 100 pesos po yan. Nakatumpok lang yan, magaganda. Nasa linyasi, no? Tsaka mga malakapas, kabase, espada. Yan po yung mga latagan po dito, no? Nay, salamat po. Kilo na sa linyasi mo. Per kilo. Magkano per kilo? 50. So mababa po per kilo po ng sa linyasi ay 50 pesos. Ay, boss, kaya ka, boss. Boss, thank you. Tapos mga panindang, mga talaba. Tapos ang ating mga tahong. So dito naman po ang ating mga tulis ay 80 pesos na kilo. Tapos ang per kilo po ng ating mga tahong ngayon ay 100 piso. Medyo mataas ang tahong po natin, no? Tapos ang mga bisugo yan.
Morning, kuya. Ayan, oh. Ang ating mga rambutan po dito, no, 25 pesos na kalahating kilo. Ang ubas po natin ay 70, 140 po ang per kilo. Sa ating pong kalahating kilo na duko na lansones ay 60 pesos, 120 na per kilo. So yan po yung mga nakikita po nating mga presyuhan ng kanilang mga prutas na nakalatag pa sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, ha. So yan po yung mga presyo. Alright, so nandito tayo sa ating kaibigan. So shout out sa iyo, Lodi. Shout out sa mga mamimili ni Lodi dito sa Malabon Fish Market, no. Ang ating tilapyang Batangas po dito, no, 110 ang per kilo. Meron din pong 90 pesos na kilo. Ayun po yun, 90. Shout out sa iyo, Lodi. Ba't nandito ka? Ayun o, 90 o. Meron siya panindang mga dalagang bukid na mas dalaga pa sa jowa mo. 150 na per kilo. May dalaga kaming burikat. Yan po, no, 150 na per kilo ng ating dalagang bukid. Sa yellowfin mo magkano? Meron tayo 130. 130 na per kilo. Yan po yung mga yellowfin tuna na mga kaayusan lang po, ang laki. Sa halagang 130 na per kilo. Lodi, salamat. Ay, salamat. Thank you. Alright, sa gulay tayo ng ating kaibigan dito, no? So, shout out sa iyo, idol. Ay, shoutout sa'yo, Boss Lando. Maraming salamat dito. Kayo. Yan. Ito ang gulay namin, Boss Lando. Murang-mura. Kaapi ko nga, kahit wala silang kasalanan, basta sila may tawad. Oh. Ayun. Yan, oh. Magkano sibuyas mo? May 20, may 50. Oh. Sa ampalaya mo, magkano? 45, dalawang 35. Oh. Bigay ko na ito, 100, 90 na lang. Oh. 90 pesos ang per kilo. Ito yung mga sinasabi ko. Sitaw. Sitaw, 30, wala na 35. Ayun, 30 pesos na Mura, quality. santali. Dami. No? Yan. Kalamansi. Kalamansi, may 20, may 10. Basta may kaya, yan. Ang talong, tali, 20. 20, dalawang 35, bagsakan Dalawa presyo 30 na na. bagsakan presyo ng kanyang gulay, no? Ay, mga taon-taon, dalawa kikita to by 5. Ayun. Quality, narinig niya mga kababayan. Napakagaling mag-sales stock. Ayun o, narinig niya na. Ayan si ate, bibili yan o. Oh, kaya 20. Oh, sa bawang. Hindi mawawala ang sibas pag walang bawang. Kaya idol na idol kita eh. Sa galing mo mag-sales stock sa mga customer. Talagang nakakaakit ka. Pamilya ko dyan. Ayun, shout out. Kayo. Ayun. Ay, sa taga-Tondo, Maynila, gagalangin. Shout out sa mga taga-Tondo gagalangin. Shout out. Thank you, Lodi. Dito po meron po tayong paninda mga chabeta, no, sa halagang 160 na per kilo. Ay, di highlights yan. 20 lang. Tapos ang ating mga pompano sa per kilo ay 320. Tapos salmon ay 160 na per kilo. Tapos bangus dagupan ay 50 pesos na kada piraso. So shout out sa inyo mga Lodi, ah. Sa'yo, Boss Dato. Shout out. Sama ko namin sa highlights. Ayun, sasama na natin to sa highlight natin ngayon. Wala highlights yan, wala. Shout out. Tapos ang ating mga per kilo ng galunggong na 180. Ano tayo, 1 kilo po? Wow, ang dami pa lang. Kung wala ka pa, highlights namin. Yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag po ng mga presyuhan ng gulay sa Malabon Fish Market. Alright, shout out sa ating mga kababayan at mga namimili po rito, no. So shout out sa Kamanaba Tiles Center sa mga naghahanap po ng mga tiles na gustong-gusto niyo po ay meron po kayong mga mabibili rito na iba't ibang size ng kanilang mga tiles na binebenta dito, no. Tsaka sa mga design po, marami rin po kayong makikita at mapagpipilian. Salamat sa iyo, Kamanaba Tiles Center. So shout out sa iyo, Lodi. Ayun. So dito naman po ang per kilo ng kanya mga tilapyang Batangas sa halagang 80 pesos na per kilo. Lodi, yung nakaraan wala ka dito, ah. Mukhang na-booking ka. Na-booking, namili daw siya eh. Makapukot ka, magbalik na kayo, dito na ako. Ayun, sinasabi ko yung mga suki niya na mahilig sa mga tilapyang Batangas.
dito kay Lodi ay may mabibili kayo sa halagang 80 pesos na kada per kilo. Lodi, salamat ha. Thank you. Alright, dito naman po ang presyuhan ng kanilang mga latagan ng hipon ay 300 pesos na kada kilo. Tapos, Pag ini-skip pa yan. kailangan huwag mong i-skip yung ads para bayad ka sa ads mo. Pero pag binura mo yan, in-skip mo na, wala na yun. Back to zero. Kaya pala mapanoorin nyo. Oo, kailangan panoorin mo, tatapusin mo talaga. Oo. Dito naman po ay 140, no? Fresh na yellowfin tuna. Murang-mura po ang ating yellowfin tuna, no? Tapos mga bangus dagupan ni Boss Paeng at pinagkakagaluhan na naman siya ng kanyang mga suki. 50 pesos na kada isang piraso ng bangus dagupan. So ito pa rin yung mga paninda ni Boss Paeng, no, na mga bangus. May mga yellowfin tuna pa rin po na mga naka-cooler at naka-banyera. So busy ang ating Lodi rito sa kanyang paglilinis ng mga bangus dagupan sa halagang 50 pesos. Talagang pili na kayo. Pili na kayo ng bangus ni Boss Paeng. Ayan, ayan. Nagbali ka na yung mga suki ni Boss Paeng. Alright, so sa sitwasyon po ng ating mga kalakaran ng mga bentahan po dito sa Malabon Fish Market, bagsak presyo po ang kanilang mga paninda at sulit na sulit po ninyong mabibili. So shoutout tayo sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout po sa ating mga content creator ng Burautan at sa mga kababayan po natin na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. At sa mga vendor po natin na matitipag po makapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So hanggang dito na lang po. Ito pa muli si Postando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. Enjoy and visit po sa ating lahat. Goodbye na po. Bye-bye!